Ano na eh? Cuatro 33. Dalang ni tulog ko, no? Ay na, wala eh. Natog pa na, ganihara. Matulog, manit ako matulog. Oh, kamo. Ano na eh? Tulog good taon. Dalang patulugon. Tulog ang panggat ng Lola. Patugong ng bataan. Di nila naturan. Dinner time. Dinner na to. Kaya ng sabaw na eh. Dami sa diyo, kaya manabakot si Lola. Ayaw. Ayaw sila. Pids.